Galing ya? Yan. Kami nga. Smile. Ori nga yung video pa. Oh, no, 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 no. Patricia na. Mga gapas ta. Pwede man natin si Jake Karayo. Kadikan mga masih di sama si Kauman. Mga pangani ka din nama. Tipong. Hindi ka ba? Ito kuloy. Maran yan. Pwede mo natin si Tipong. Di ka na. Mukha di ka na mga pangrimate na mga. Rimate na bagay. Naka-video to. Oh. Tracer na lang sila. Hindi mo na kami pagsabay. Naroon ko ba kami? Kaya pa ako kayo? Google! Ay! Dito tayo ngayon sa Kaumanikan Barangay San Pascual. Nag-picture kita di sa tambak. Picture ko kamo. Di pwedeng ada. Sure. Ay. Ay, boleh. Katalbog mo mampoy. Fight, 1, 2. It's lang. Tagalog kaya ka di. Sabi ko. Ay, baray, sabi ko mag-Tagalog. Picture kita sa tambak. Sabi ko man layo. Picture kita sa tambak. Di pwedeng ada. Mukha di ka tambak na ipatrisin mo na. Yan. Mukhang gusto ko talaga sa Indo. Oh. Gago! Ano yung kita sa bandera? Kita sa nakan bandera ka, no? 1. Up! Op, smile. Smile! Kuro naman ika. Ay, ano yung mga para ani ka di sama talagang mararayman. Alangan man ka naman ha. Gong! Paano masabi? Dapat kita nag-cheers, mayaman kita. Ano baga? Sana all! Kung ako di ako ningaturan pansit kanton ta. Ito ang